Kaya po kaya katamong biye, nang kahit sabihan da kaya katamo, there is always a combination of two things. Two things mo po, combination of two things. Insinyar ko niya po ni kareng ka na akong parishioners, buri kaya pong dake kaya kayo. Halimbawa po, kayong food, ing manyaman kayong pamangan, there is always a combination. Halimbawa po, balatong, na pong combination na, prito, pritong galonggong, pritong bangus, o yan po rin katerno na something na prinito mo, mayawari po. Nano pong katerno na ng kari-kari, bagok, mayawari po, alang-alang, aslam naman, o asin nga na, o nangko, alaya po, aliwaya lasas, itong bagok yung kekang kebit nga na po. Nano pong katerno na ng tidtad, putong maputi, tapong putong maputi, mas manyaman niya po kano. Kasi bakit tayo po? Potang kayari mo mengan kentidtad, itang puto mo, kuskusan may tangyakang pinggan. O taping manyaman ka rin. Potang kay kanan may, imposible naman kutsintayang bili mo. Panano may gadgading kutsinta. Pekat-pekat siya, ngarapin po. Pero itang puto maputi, potang kayari mo, din pong matuwa kakit ko ni, dinisan ding pinggan, tambala mo alang mengan. Kuskusan de po. Daladit ang lasa kitang puto maputi. O yan po yung nyaman da rin. Pamangan, nano po manyaman na combination, sweet and sour. May mari niya po. Kano nga ta, no yung ulam mo, pwede naman po, pero ay makamatch nga ra po. Tinola, ang popang kilayin. Makamatch. Baka nanong may kain ta. At tining sabo, di na may pasabong kilayin. Nano yung lasing nasi mo. Napong sabi ra kay katamo, yung kilayin, manyaman niya kay mapaning nasi. Bakit po? Antimano, samot ming kilayin kay nasi, tsaka may gogo. Tambala mo, kanyoya, po, joke po. Tambala mo, talagang ginogo men, kanyaman, kalasan na ning nasi. Potang kay, papangamutang kilayin, narapin po sasabi. These are the good combinations. Kaya pong katamong kakanan, niwari. Even among friends, ning kaya nasabi da po, masanting na misanting kang kaluguran, devil's advocate ya. I-kontrabida. Bakit po nga ra? Di burita ng buring ating magulo. Ali, tayo man lang yan misan, may papaisip kayo. Ning kay, potang ating magsalita, ning kay, wapi naman, neto, tapanita ng gagawan, yan nga dapin po. At yung pangaliwang makapag-remind kayo. Even in the government, ngarapin po, imposible nga lang posisyon. Kailangan na rin oposisyon. Ulit po we become too complacent, tutukita na bala, tama okay na, alang kontrabida. Neng kahit ang kontrabida, may bugmen paten Pero neng kahit pansinan mo, it reminds you of a lot of things. Ita po nga kung wapin naman potang tigin otra, posible pin naman. Ngarapin po sasabi, wari na po, kembye, ngarapin po, nakasanting maing karanasan tamo, masanting sana nung ating manyaman ang pong masakit. Maragul po sigurong kutang buriyo ita. Pero nang minsan po, it's a part of life. Ating manyaman, ating masakit. Baligtaran tayo po. Ako po ata mas buri ko itang masakit. Yung resulta na manyaman. Kaya sakit ang manyaman niya may gumpisa, mayari yang masakit. Alam naman, sabihin tapos siguro yung reaksyon tamo, lata namang kaswelo. Manyaman ita pong misakit ya, pero the end result is manyaman niya. Pagkasakitan mo kayong pamagaran, end result, board passer ka. Manyaman, marami po sasabi, kalambat mo may garal, kaya rin mo may obra, 1 year ka mo, o tatimano, manager ka, ay kanyaman nga natin po sasabi kay katamo. Our gospel today talks of the same thing. Masakit, manyaman. Nanong masakit sa sabyan na, panay pong sasabihan for the past days, end of the world, masira, maguloy, gana-gana. Danasan yan, bayo langan mga matering tao, kaya ni panahon na iti, danasan da yan. Dadanasan ta na po kayong COVID Mga mateta na kayong COVID, wari po. Pero, ating yung manyaman, nanong sabi na po ng gospel kay katamo, hiningal dong iti, potang akit yun ing meto nga duto nga higera, may kakabuko o kaya magkabunga makanyan yan datang yung pamagari ng Diyos. Buri na sabihan po, it will end kayong manyaman.
Pero, kailangan ta magkasakit. E po ba bagya-bagya, maging manyaman na yung dieta mo? E wari po, bagya-bagya, miluluwal ta na. May nasakit ta mo, may kasakit ta mo keng COVID. Pero, sana pen, tuloy-tuloy na ine. Nga naping imakunan din ka ako po, yung binisita ko la. Pwede na kayo ba mag-SM? Nga na po, pwede na kayo ba lungob? Sabi ko po karela, basta tating kong kayabe. Palubandan ako man siguro. Ako po makanyan. Sabi ng tatang ko po, pwede na ako bang paurod kitang manurod ko king SM? Siguro naman po, sabihan niyo magpaurod kayo mo, palubandan ako man siguro. O nung din pong anak, palubandan na lang, basta tating na pong kayabe. At idalaburing pumunta kayong crowded area. Eh pa po ba manyaman nita? We may not go back to the normal, pero at least with our sufferings, now we're experiencing the joys. Ating sintingan na po, aba uling ating tamang denasan, ating tamang takot. Ating tamang pong takot. At itang takot tamo ito, yung makanyaman. Bakit? Kabisang matay. Po ba manyaman nita? Kabisang ipahamak. Po ba masanting ita? Ngarapin po, bunga na nitang takot tamo, balot na kayong sarili tamo, may disiplina tamo. Kabasta-basta na mo nangyaisip mo, gawan mo, ngayon yung panahon na iti, at ipamurin itang with the fear is the joy. Atin tamong agawa keng kaya katamong biye. I think this is the message na buri na po ning Ginoo kaya katamo. Tamo pitatakutan ing masakit at masakit. Uling at the end, sabihan natin ng gospel, potang akakit yun na lang magkabunga na lang. Buri na sabihan, daratang na yung Ginoo, sasalesen na yung sabla. At the end, there is the joy, ating puking kapupusan, at yung kaligtasan, ababiyan ng Diyos kaya katamo.